Ilalagay ko together mga kahigala. Kailangan kong bitawan mga kahigala kasi Hello! What's up? Mga higala! Good morning mga kahigala. Today is another day. 君の虜になってし Si Banana is today, no work na. Magluluto na naman ako mga kahigala. Ang lulutuin ko ngayon is pansit lang kasi nga wala na kaming budget pangbili ng karne. Kasi nga tipid-tipid na tayo ngayon kasi si Banana tingnan nyo wala na trabaho. So ito yung pansit mga kahigala. Ano to, Chinese to eh. Tapos longganisa at lumpia. Ito lang ang partner ko sa pansit. At ito yung mga sangkap. Gawa din ako later, after lunch, ng another lumpia at longganisa. Kasi nga hinahap-half ko ba, hindi ko nilahat. Ito na ang pansit ko mga kahigala. Niramihan ko ng toyo kasi ayaw ko ng maputla na pansit. Wala yung karne, ano lang yan, gulay lang yan. Tapos na ang lumpia mga kahigala. Ang ano na lang ng ganisa. Pagkatapos nito is kakain na kami later. Kainan na mga kahigala! Kay gusla na! Si Banana, naguna-una nagkaon, wa na nangagda. Yan mahal! Si Banana mga kahigala, cold daw. Siyempre cold yung water kasi mainit ang panahon. Delikado din kung hot yung water. Ay, Diyos ka Lord. Di ako nag-swim mga kahigala kasi hindi ako marunong lumangoy, no? Useless lang maglubog-lubog. So it's better na hindi na lang ako swim. Galing nag-cycling si Banana mga kahigala. Kaya naligo siya. Inalok niya ako na mag-swim doon kasi ayoko talaga. 1 hour later. Katatapos ko lang din naggawa para longganisa. Ibabalot ko na lang mga kahigala. Kulang lang pala yung mince ko na pork. Buti na lang at may natira pala kaming chicken breast. Ito na lang gagawin ko para lumpia. Ito. Mamaya, unahin ko muna tong longganisa bago ako mag-ano ng spring rolls. Tapos ito yung hulmaan ko sa longganisa mga kahigala. Tapos ito na yung nylon. Tapos na ang longganisa mga kahigala. 17 pieces lang to lahat. Kasi yung tatlo is niluto ko kasi tinatry ko kung maganda ba yung lasa. Yan na ang ilulumpia ko mga kahigala. Wow! Pag malamig na to, ko na to ibabalot. Tapos na ang lumpia mga kahigala, 17 pieces din to. Same sa longganisa. Ilalagay ko together mga kahigala ang longganisa at lumpia. Kasi malaki naman yung ice cream na Tupperware. Katatapos ko palang maligo mga kahigala, si Banana is kumakain na naman. Unlimited. Katatapos pa lang namin kumain ng ice cream at banana cake. Tapos kumain na naman siya ng rust mga kahigala. Tignan niyo, gutom naman daw siya. Rust with coffee is nice. Look at that. I'll put a small one, okay? Little one, okay? But now, Cindy does those big ones now. He is naked mga kahigala kasi nga daw hot. Mainit na kasi dito mga kahigala. Because you were begging me for jerky, okay? Nagmarinate ako ng manok ngayon mga kahigala para bukas. Para easy lang namin i-fried or i-barbecue. Nilagay ko lang dito mga kahigala ang nilaninit ko.
Nasa Rome ako ngayon. Kailangan kong bitawan mga kahigala kasi kailangan namin ng pera. So, mag-separate muna ako sa mga damit ko mga kahigala na kailangan kong ibibinta. Yung hindi ko masyadong nagamit na. So, ito na mga kahigala, ibibinta ko. Hilig kasi ako sa mga dress. Ito. Isa. Ito. Dalawa. Pangatlo. Ito. Apat. Dress. And 5. 6. Dalawa to sila eh. 7. 8. Dress din. May ano siya, parang ganun. Ito. Ano to siya eh, parang ganun siya. Next is this one. Tapos ito. Maganda to siya eh. Ito short. At ito pants. Yan na lahat mga kahigala. Pero maghahanap ako para madagdagan yan. Tapos ito din mga kahigala. Nakita nyo si Banana na palaging nagwe-wear ng black t-shirt. Ito yon. Tapos yung couple t-shirt din namin. Ito din. Piniprintahan lang namin. Dalawang nylon to. Iba't ibang kulay. Iba't ibang size. Iba't ibang style din. May gray. May white. Kailangan din namin tong ibenta. May mga damit din si Banana mga kahigala na kailangan ibenta. Binta. Mga sapatos. At iba pa. Pero di ko alam kung ano. Kasi kailangan pa niyang maghalungkay ba kung anong klaseng mga damit. Pero not now, maybe next day. Mag-prepare kami ng dinner mga kahigala. Kasi sabi niya sa akin, bibili daw siya ng burger ng McDonald's. Sabi ko, wag ka nang bumili kasi nga, kumain ka na ng rice, kumain ka na ng cake, ang dami mo nang kinain. Someone stole the Caesar. Useless lang yung pag-cycling niya pagkatapos kain ng marami, diba? So, nagawa na lang siya ng toasted na bread. Tapos, mag-fry kami ng hotdog. This is the hot dog. It's a brand called Elam, and it's actually very nice. I don't really like these red ones, but Madam here likes the red ones, but I'm going to eat them tonight and see. If I'm not around tomorrow, you know why. It's the hot dog, okay? There's a special way of doing hot dog. If you're watching now, I'm learning, okay? In the Philippines, this is how they do hot dog. This, I might add, is my daughter's favorite and my wife's favorite hot dog, okay? We decide mga kahigala na mag-fry og longganisa o lumpia. Dinner time mga kahigala. This is my dinner. Look at her. You see? I only have a little bit. For Look me. at all of those. Paborito niya kasi yung longganisa at lumpia mga kahigala. Kaya palagi akong magawa. Para kung gusto niya kumain, may makuot. With Tabasco. With ginger. There. That's all for today, alright? That's all for today, mga kahigala. Yo, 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 yo. Ito bug ilok, yo. Bye, mga kahigala. Be simple sa buhay para always happy. Love you all. I believe I can fly. Mwah.